pala si Versi at guys, ngayon panibagong video na naman gagawin natin at ngayon ay ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano gamitin si Odette dahil may nag-request. Okay? Kung paano gamitin tong si Odette. So, napakadali lang gamitin ito si Odette. Okay. So, basic lang to. Mga 3-minute video lang to. Turo ko lang sa inyo kung paano siya masterin. Okay. Ito, OP to dati. Season 4. Season 5. OP to. Okay, literal. Overpowered ngayon. Hindi na masyadong gamitin. Pero malakas pa rin naman. Yung second skill. Second skill, ito yung stun. Poke ay yung makapli dyan. So, max level na natin agad. Tsaka satisfying to si Odette. Kaso kasi ngayon mga ka-RG, ang dami na kasi talagang crowd control. Okay. So, ang dami nang pwedeng pumigil ng SS niya. So, dati, nagtago sa bush. Johnson Odette, OP yan. Pag nag-Johnson Odette kalaban nyo, matik GG. Okay, so first skill is the Avian Authority. So, ayan. So, tatalbukan yan sa isa't isa kapag nag-basic attack ka. So, yun yung first skill niya. And then, yung second skill naman niya is the stun. Cool. Kita nyo naman mga ka-RG. Burst yung stun na yun. Tulog yung mga kalaban nyo doon. And then, of course, the ultimate, which is the swan song mga ka-RG. Okay, so, maniac agad tayo doon. Savage na yun mga ka-RG. So, very basic lang tong gamitin. So, the combo na talagang dapat ginagawa dito kay Odette is usually, so yung combo talaga dito is first skill and then targetin mo, second skill, then ultimate. Okay. So, pwede rin syempre gamitin yung flicker ulti dito. No, napaka-useful. For example, dito ka nag-ultimate and then mag-flicker ka doon para kainin nila yung bala mo, tapos mag-second skill ka, tapos mag-first skill ka, tapos sumabage ka, mag-mania ka. Pwede mo nang, huwag mo nang gawin yung yung ganito, yung tatama. Ganyan. Pwede naman na yung diretso na sa kanya. Yung iba kasi din, inaano pa eh. Tawag doon yung iba, inaangguloan pang ganyan para may angles. Hindi na angle, so ay kailangan na lang diretso yun na ganyan. Tapos mag-ultimate ka, sumabage ka, mag-basic attack ka, mag-first skill ka, spam mo yung skills mo. Spam lang yan. Bang! 20 kills in a row. So, ayun. Sana nagustuhan yung video natin. And, ayun. Hanggang sa muli. Ako, si Reverse. Can like, comment, and subscribe. Booyah! Tulog ka na, sir. First kill. Wow.